Isa ang Logitech sa mga pioneers pagdating sa gaming peripherals. Gamit na to ng mga esports players for their day-to-day gaming at pati na rin sa mga tournaments. However, pagdating sa mechanical keyboards, sobrang limited lang ng naging options natin before. Nung Romer-G pa lang ang ino-offer nilang switch. But then last year nirelease nila ang GX Clicky at ang Romer-G Linear to cater all types of switches. Naglabas din sila ng mga low-profile switches a few months ago. At ngayon meron ulit silang bago, ang GX Tactile at ang GX Linear na una nilang inilagay sa isa sa mga paborito kong keyboards. What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. This is the Logitech G Pro X. Yes, I love the G Pro with Romer-G switches. Medyo matagal ko ring nagamit yon at ngayon meron tayong G Pro X na may bagong switches at hot swappable feature, so meron na tayo ngayong room for upgrades and customization. Opening up the box, wala nang intro-intro, keyboard na kaagad. Same braided micro USB cable na may prongs. This time meron tayong switch/keycap puller, and of course hindi mawawala ang user's manual. At nagbibigay na nga rin pala ng stickers ang Logitech ngayon. Tenkeyless ang layout, walang numpad, compact form factor ideal for gamers on the go and FPS gaming. Build quality is good. All plastic shell pero may metal frame to sa loob kaya halos walang flex at solid yung build overall. Sa top left corner meron tayong illuminated G logo at sa kabilang side naman nakalagay ang gaming key para i-disable ang Windows key along with the lighting button that turned the LEDs on and off. Sa baba meron tayong flip-up feet para sa height adjustment, at 5 pa na rubber pads to keep the keyboard in place. May pro branding tayo dito sa gilid. Hindi ko alam kung bakit walang X but it's not a big deal. And then we have our micro USB port here at the top. Sa keycaps naman, almost same lang din as before. Double shot ABS plastic, around 1mm thick, and fingerprint magnet pa rin. As you may know by now, we have centered LEDs on Romer-G switches at north facing naman dito sa GX. Kaya pagdating sa keycaps, nakagitna ang characters dito sa original G Pro at nasa bandang taas naman sa Pro X, and unfortunately hindi na rin backlit capable yung mga secondary characters. Well, syempre mas maganda kung centered yung legends, but since walang stem sa gitna ang mga Romer-G, sobrang hirap maghanap ng keycap replacement para dito. Sa GX switches, we have the traditional MX stems na compatible sa halos lahat ng keycap set. But before you think na, ayos, bibili ako ng G Pro X, bibili ako ng Rack PBT keycaps, isasalpa ko sa keyboard, and nope. Not so fast. Well, yes, compatible yung stem or yung mount, but we should also consider the size of the keycaps. Non-standard kasi ang bottom row ng G Pro X. Bottom row being the control, alt, function, Windows key, and space bar. At yung mga keycaps na available sa market natin ngayon tulad ng Rack, Red Dragon, Magic Force at Ducky ay usually in standard layout, so hindi rin magfi-fit yung bottom row ng mga yon dito sa Pro X. Ang kailangan nating size ng spacebar ay 6U at 1.5U naman para sa control keys, so medyo limited pa rin yung options natin, but obviously mas marami pa rin compared sa Romer-G. So saan ba tayo makakabili ng compatible keycaps? Well, I recommend checking out MyKeys and KBDFans PH for getting keyboard parts. Links will be down in the description below. Now, ang original G Pro ay may Romer-G tactile switches, and in partnership with Kale, ang G Pro X ay available with GX Blue Clicky na parang Cherry MX Blue, GX Brown Tactile na parang MX Brown, at GX Red Linear na parang MX Red. Alright, sa tatlong to, pinaka nagustuhan ko ang tactile. Pero nagustuhan ko din ang GX Linear dahil ang smooth lang pindutin. Kung gusto mo naman ng clicky switches, okay din ang GX Blue dahil hindi ito kasing ingay ng Cherry MX, which I personally prefer. Kung wala ka namang balak mag-customize, gusto mo lang bumili sa store at gamitin ka agad, then these switches are great. But of course, we have our own preference of switches, at kung sakaling gusto mo itong palitan ng switch from other manufacturers, pwedeng-pwede na rin natin gawin yon dito sa Pro X. Gamitin lang natin tong switch or keycap puller na kasama. Remove the keycaps, then for the switch, make sure na mapipisil natin yung notch sa taas at baba bago natin hilahin pataas. Now, pwede tayong maglagay dito ng iba't ibang switch as long as plate-mounted, Cherry, Gateron, Outemu, Kail, halos lahat ng switch pwede. But as you can see here, meron lang tayong tatlong butas at kung sakaling lima ang pins na gagamitin mong switch, putulin mo lang yung dalawang prongs bago mo ikabit. Meron ako ditong Alias at Kale Box White and it fits well, hindi maluwag at walang problema. Meron ding binebenta ang Logitech na set ng GX switches, 92 pieces per box at nakakahalaga ng $50 or about 2,500 pesos. Now this is good if ever na magbago tayo ng switch preference or masira ang mga switches ng keyboard natin, but I wish they sell at least 10 or 20 pieces in minimum para in case na masira ang isa or dalawang switch at out of warranty na, hindi natin kakailanganin bumili ng isang buong set para lang doon. Pagdating naman sa software, Logitech G-Hub offers one of the best experience. Sobrang user-friendly ng interface, pwede tayong gumawa dito ng iba't ibang profiles, we can also create our macros para sa 12 programmable keys, F1 to F12, meron na rin ditong mga pre-programmed commands, and we also have LightSync for RGB controls. Sa ngayon, hindi pa to available locally at mabibili lang to sa website ng Logitech. These are priced at $150 or about 7,500 to 8,000 pesos. And I think the price is decent for a mainstream keyboard. Unang-una, panalo yung software and RGB lighting. Solid yung build quality. GX switches are great. Pwede na nating palitan yung switch and keycaps. And of course, meron din tayong 2 years of warranty. Kaya lang medyo nakulangan ako sa mga dinagdag nilang features para sa second version. I mean, kung maglalabas na lang din naman ng bagong version, bakit hindi pa i-all-in? Why not give us USB Type-C? Maybe dedicated media playback buttons dito sa bandang taas. I know it's not necessary for gaming but that would be a nice touch. PBT keycaps na rin sana instead of ABS and standard bottom row layout. Para kasing nabigyan tayo ng room for upgrades and customization pero medyo limited pa rin. Now don't get me wrong, the original G Pro is a great keyboard and this one is even better. I just think na ito na yung chance ng Logitech para ilagay lahat ng posible pang improvements sa G Pro pero hindi pa nila nilahat. Nonetheless, that hot swappable feature is a huge step up from Logitech. If you're an enthusiast, you could make a great keyboard out of this. Of course, possible na makapag-build ka pa ng mas maganda for the price, pero ang main target kasi ng Logitech dito ay ang mga esports players and professional gamers. At kung titignan natin yung overall package like software, build quality, form factor, response time, and the fact na hindi na tayo stuck sa Romer-G, no doubt this is still one of the best keyboards for competitive gaming and it is truly made for pros. Alright, that's all for me. Like and subscribe to show your support. Leave a comment naman kung meron kayong suggestions at requests. Once again, I'm Mon. Thank you for joining Hardware Voyage. Peace!